Hello guys! Kumusta kayo lahat? Welcome back to my YouTube channel. Hindi naman tayo expert when it comes to baking pero parang gusto kong itry na gumawa ng pandesal. Pero bago natin umpisahan, kung kayo ay bago sa ating channel, mag-subscribe na muna kayo at i-click nyo na rin yung bell button para sa mga latest updates. Excited na ako kaya tara, samahan nyo akong mag-bake. Ang ating mga ingredients: 1 tablespoon white sugar, 1 tablespoon dry yeast, 1 cup lukewarm water. Gagamit din tayo ng 4 cups all-purpose flour, 4 tablespoon white sugar, 1 teaspoon salt, 1 piece egg, 1 tablespoon shortening at ang ating 1 cup of breadcrumbs. Sa isang maliit na bowl, pagsasamahin natin ang dry yeast, ang 1 tablespoon na white sugar at ang lukewarm water. I-whisk lang natin ang mixture hanggang sa ma-dissolve ang dry yeast at sugar. At pagkatapos nun, isa-set aside natin para mag-activate ang yeast. Malalaman natin na activated na ang yeast kapag bumula na ito. Habang hinihintay natin, pagsasamahin na natin ang iba pang mga ingredients. I-sift muna natin ang flour gamit ang strainer. Gusto natin makasigurado na walang lumps at maalis ang mga buo-buo. Isunod natin ilagay ang salt at ang 4 tablespoon na white sugar. Paghaluin lang natin ng maigi. Kapag nahalo na, ilagay na natin ang itlog. At isunod natin ang shortening. Gumamit ako ng vegetable oil. At kung meron kayong available na melted butter or margarine, pwede. At ang panghuli, ilagay na natin ang activated dry yeast. Guys, just make sure kung mag-activate kayo ng dry yeast, warm yung water. Gamit ang spatula, paghaluin muna natin ng maigi hanggang sa mag-dry ang ating mixture. At kung dry na ang mixture, it's masa time. Malalaman natin okay na ang ating dough kapag elastic na ang texture nito. Dahil pwede na ang ating dough, i-transfer natin to sa maliit na bowl. Cover natin to ng cling wrap at isa-set aside natin for an hour hanggang sa mag-rise or maging doble. I-ready na natin ating breadcrumbs. At ito na ang ating dough. Isang suntok para mawalang hangin. Masahihin lang natin ng bahagya at pwede na tayong mag-cut. Nasa inyo na guys kung anong sukat ang gusto nyo gawin. Salamat nga pala kay Ate Dodoy dahil sinare niya ang kanyang pandesal recipe.
kay Tita Elra at sa kapatid kong si Mato na nagturo din ng teknik. Kapag tapos na tayong mag-cut, i-coat natin to sa breadcrumbs. Pagkatapos nating makot lahat sa breadcrumbs, isasalansan natin ito sa tray. Babalutan ng katsa at iiwan natin to for about 30 minutes. Makikita nyo at lalaking muli ang ating dough. At kapag umalsa ng ating dough, i-bake natin sa preheated na oven na nasa medium flame setting or at least 170 degrees Celsius. I-bake lang natin to ng between 25 to 30 minutes. Pero guys, make sure na check nyo ang inyong niluluto, baka kasi ito masunog. Presenting ang ating homemade pandesal. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood at kung nakatulong po ang video ito sa inyo, paki-like na lang po at paki-share na rin to sa inyong mga friends and relatives. At mag-subscribe na rin kung kayo ay bago sa ating channel. Muli, maraming salamat po sa panonood.